why I stopped asking about the one a long time ago. Totoo. Oo. Kasi sa sobrang daming heartbreaks na, sa sobrang daming relationship Mga 32. na. Oo, mga 70. Sa sobrang daming heartbreak ko na, be, parang feeling ko, I just have to choose myself na, eto na ako. Ako, sa sarili ko, I don't even care kung ikaw si the one. I don't even care kung finit mo or chinek mo perfectly all the crosses that I'm looking for in a man. Ako na to, it's a state of Decision mind. ko to. Oo. I wanna be in this relationship for the rest of my life. I don't care if you are the one, but for me, you should be the one. So, ako na to magde-decide. Ito na yung forever ko. Itong taong to. So, kung hindi man siya yung nasa dreams Nasa ko, listahan ko. totoo, so be it. Kasi para sa akin, it's a state of my mind na I'm tired of searching. Sino ba kasing nag-title nito ng The One? Ewan ko. Sana nahanap mo iyo. Ay, sorry. Sana mahanap mo iyo.